marami sa atin naglilingkod, no? Naglilingkod sa maliit na organisasyon, nagsisimula 'yun, 'di ba, sa mga eskwelahan, 'di ba? Nagiging class officer, ganun. Nagiging lingkod o naglilingkod sa isang organisasyon o club sa school. Kalaunan, ito nagiging tuntungan, naglilingkod sa bayan, naglilingkod sa kapwa, no? Naglilingkod sa simbahan. So marami, no, naglilingkod, no? Naglilingkod sa organisasyon, sa bayan, naglilingkod sa simbahan. Pero alam nyo, marami ring naglilingkod sa organisasyon, sa bayan, sa simbahan na mga pasikat. Totoo po yan. Pasikat. Kasi ang gusto lang ay sumikat, pero hindi dalisa yung paglilingkod na nararamdaman sa puso. Totoo po yan. Nako, mag-obserba po kayo, no? Kaya yung iba natatawag na trapo, yung mga politiko, no, traditional politician, iba natatawag na epal, no, maging sa mga organisasyon, meron ding mga epal, no, pagdating sa simbahan, no, nakalulungkot isipin, may mga epal din, no. Bakit? Sila yung mga taong, ano, no, naglilingkod, pero gumagawa lang kapag nakikita ng ibang tao, no, at gumagawa lang kapag may picture, no, kapag may pa-picture, kapag may pa-video, no, ganon, puro ang gusto pagsikat. No? Lagi ko nga sinasabi kapag nagbibigay ako ng seminar sa leadership, kung ikaw isa kang lingkod at gusto mong sumikat, huwag ka nalang maglingkod, no? Kasi parang ano eh, no? Lagi ka may vested interest, no? Gusto mo lang sumikat, yun yung number one sa'yo, no? Pero sarap na maglingkod ka, mag-artista ka, no? Para masumikat ka, no? Marami pa mag-aasikaso sa'yo, no? Yung mga ganong bagay. Totoo yan, no? Sabi ko ano nakaraan, di ba? Ang totoo, nakakasakit talaga ng kalooban. Pero marami sa atin ganun eh, no? Iilan lang talaga yung ano eh, yung masasabi natin na kapag naglingkod, dalisay. Dalisay yung paglilingkod. Hindi yan yung gusto ni Jesus eh, na gawin nating paglilingkod, na ang iisipin lang natin na kapag tayo'y naglilingkod, ang iisipin natin yung kapangyarihan, no? Kasi ganyan eh, ganyan yung mga tao eh, no? No? Naging presidente, naging vice-presidente ng isang organisasyon, o kahit treasurer, auditor, o basta masabit lang doon sa grupo na iyon, pakiramdam niya meron na siyang kapangyarihan, meron na siyang authority. Pero hindi yun yung itinatanim sa atin eh, ni Jesus eh, no? Yung pagkakaroon ng authority at yung iisipin natin yung kapangyarihan. Ang dapat nating isipin, no, kung tayo naglilingkod, ay yung pag-ibig. Yung pag-ibig sa kapwa na pinaglilingkuran natin, no? Pag-ibig na nagmumula sa pagnanais nating maghandog ng dalisay na paglilingkod sa ating kapwa. Kasi sa totoo lang, marami talaga eh, no, na ang iniisip yung hindi yung pag-ibig sa pinaglilingkuran, hindi nagmumula sa service talaga, no? Kundi ang talagang iniisip nila yung kanilang kapangyarihan at yung kanilang authority. At ang masama pa dito, may iba talaga, pinapanginoon ay hindi na ang Diyos, no? Ang sinasamba ay hindi na ang Diyos, kundi ang kanyang posisyon. Meron po talagang ganun, no? Pinapanginoon ang posisyon. Ayan, magkatunog, no? Pinapanginoon ang posisyon. Kasi ang tingin niya sa sarili niya, ah, ako ang presidente. Ako ang lingkod na pinakamataas ang tungkulin dito sa ating organisasyon. Di ba ganon? Ako ang head ng departamentong ito. No? Ako ang boss. Ganon. No? So, hindi na natutupad yung gusto ni Jesus para sa atin, no? Bilang mga lingkod. Na lahat nag-uugat sa pag-ibig. No? Na sabi nga, di ba, dapat kung ikaw yung naglilingkod, ikaw yung nasa ibaba ng lahat. Kasi pinaglilingkuran mo sila eh. Ikaw yung nagpupusha kanila pataas. Hindi ikaw yung nasa taas, na ikaw yung nag-uudyok sa mga dapat nilang gawin. No? So bilang mga lingkod, para mas masundan natin, no, yung yapak ni Jesus, isipin natin yung pag-ibig. No? Yung pag-ibig at yung dalisay na paglilingkod sa ating kapwa
upang mas maihatid natin sila sa Diyos. No? Sundan natin yung yapak ni Jesus bilang isang tunay na lingkod. Alam nyo, hindi pa huli ang lahat. No? Ngayon simulan natin, no, na panibaguhin natin yung ating sarili, no? Tungo sa paglilingkod, no, na iminodelo sa atin ni Jesus. Sundan natin yung yapak niya bilang lingkod ng bayan ng Diyos, ng sambayanan na pinagbubuklod ng Diyos upang patuloy natin maibahagi ang tunay na liwanag sa isipan at kagaanan sa kalooban ng ating kapwa. Ang tunay na pinuno nagbibigay ng liwanag, hindi nagdudulot ng dilim at bigat.